Hi guys! Good morning! Welcome to Ricky and Margie Vlog. Ngayon, magluluto tayo ng ginisang munggo. Ito yung mga sangkap. Pork. And chili, green chili. Tomato. Onion. Garlic. Ito yung munggo. Ito yung niluto ko na. Niluto ko na yung munggo. Pero bago siya iluto, mayroon na siyang nalagyan ko na siya ng salt and ginger. Ayan. And then ito yung gulay na ilalagay natin. Dahon ng ampalaya. Okay, let's start. Simulan na natin ang pagluluto. Ilalagay ko na yung pork. I-ano natin muna. Unahin natin yung pork. Hanggang maging brown. Kaya na rin hanggang sa maging brown talaga siya. Ito lang pa yung maging brown. Kaya gamitin natin pang gisa. Ng ginisang gugulan. Ayan, pwede na. Igisa ko na yung mga sangkap. Ganito yung itsura ng pork bago tayo mag-isa ng lumabas na yung mantika nung kasi diba fats. So, yun yung palabasin natin. Kailangan palabasin natin yung fats niya. Tapos doon tayo mag-isa. Itong mga ginger. Garlic tsaka onion. And then, itong tomato. Kaya importante talaga pagka maglalagay natin na pork is yung pork belly. Kasi diba mas yan, parang mas may parts. Perfect yun para sa munggo yun, may siya, may parts. Ito lang natin. Kasi naluto naman na yung munggo. Inuunang niluluto yun. Isa lang natin konti. Ayan. So, luto na yung kamatis. Make sure na ganito na yung kamatis bago tayo maglagay ng igisa na natin ng buo. Pero, bago ko igisa, ilagay ko muna ito. Pork cubes yan. Dagdag pang palasa. Kasi yung salt na nilagay ko sa munggo kanina binod ko yung munggo is hindi naman siya gano'n na karami. Parang slight lang para maluto yung salt doon sa munggo. And then, ilagay na rin natin ito, granules. Bago natin ilagay ang munggo. Okay, so ito nga pwede na siya. Pwede ko nang ilagay yung munggo guys. Kasi nalagay ko na yung mga pampalasa. Ito na yung munggo, lalagay ko na. Kasi medyo mainit. Diba? Ang ganda ng gulay. Lagyan na rin natin. Para
ginisang munggo. Wow! Sinong gusto ng munggo dyan? Halina kayo at kumain na tayo. That's it! Okay, this is it. Let's eat our lunch for today. Ginisang munggo. Ayun, with ampalaya leaves and green chili. Ayan, come on and eat. Sino may gusto nito? Tara na! Kain na!